Inaamin mo ba, sir, na babae ka talaga? Inaamin ko, ma'am. May kirida, kabit, number 2, at mistress. Ito ang paratang ni Tess sa kanyang asawa na isang pulis. Sa dami kasi ng kanyang hawak na ebidensya, tila may paglalagyan ng kanyang mister. At hindi lang daw isa, kundi 2 beses na raw niyang nahuli na may kabit ang kanyang matulis na mister. Ilang beses nyo na po bang niloko si Mrs.? Yung dati po, may naging issue na rin po, kaya may sira na rin po yung tiwala sa atin ni Mrs. Makailang beses pang sinubukang kunin ni Edgar ang loob ni Tess, ngunit tila ayaw na nitong maniwala sa kanya. Gusto ko naman maayos yung pamilya namin. May mali akong ginawa. Araw-araw po ako humihingi ng sorry. Dahil dito ay tinawagan na rin namin si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Kung mapatunayan na nagkasala yan at hindi po natin hinahadlangan ang misis na mag-file ng administrative and criminal complaint against sa police natin at hindi po natin ikukondon ang anuman na maling gawain ng ating kasamahan. Pinabuti pa rin ang aming team na samahan sa tanggapan ng Internal Affairs Service Region 5 si Tess at kanyang mister. Sa kanilang pag-uusap sa harap ng opisyal ng RIAS ay nagkaroon ng kasunduan ng dalawa na hindi na mambababay pa si Edgar. Sa programa pong Tabang Ora mismo, maraming salamat po